Hi guys! Welcome back to my channel, and para po sa mga first time ako pinanonood ngayon or first time ako mapanood ngayon, yung Tagalog yun. My name is Romina Babijes. Ako po ang inyong agent from PHIRST. So we are here at PHIRST Park Homes Batulao, and huling beses na nandito tayo. I think it was December or January. So under construction pa lang yung site natin, ginagawa pa lang yung model units, ginagawa pa lang yung office. Ngayon, sobrang excited ako ipakita sa inyo yung development natin dito kay PHIRST Batulao. Marami kasi akong client na nag-reserve sa Batulao na until today hindi pa nila nakikita yung site or hindi pa sila nakakapag-tripping. Also, marami rin kasi akong clients na nag-i-inquire pa rin kay PHIRST Batulao. So, gusto ko kayong i-tripping lahat, but medyo mahigpit po kasi ngayon si Batulao in terms of pagpapapasok ng mga outsiders dito sa city nila kasi ayun nga, from what I heard, wala pa po ata silang positive case ng COVID dito sa city nila, sa Batulao mismo. That being said, very limited pa lang po yung pinapayagan nilang mag-site visit dito sa PHIRST Batulao. Gagawa tayo ng online tripping para sa inyo. Meron tayong bagong unit dito kay PHIRST Park Homes Batulao, and yung unit na yon hindi pa natin ino-offer on our previous projects kay PHIRST Batulao pa lang. So ayun, sobrang excited na ako ipakita sa inyo kung ano ba yung pinaka-difference ni PHIRST Park Homes Batulao compared to our other projects. So, dito tayo ngayon sa PHIRST Park Homes, yung pinakabago nating unit, which is the Bungalow. Ang tawag po natin sa Bungalow is BRENNA. Okay, so ito po ang ating gate. So, para siyang si una or si single attached na dalawa yung gate. Yung isa para sa sasakyan, and yung isa is para sa atin, na owners. So, ito po ang ating parking space. So, kasya po dyan yung mga sasakyan nyo na SUV, van. So, kasyang-kasya po kasi po malaki ang parking space natin. Also, meron din po tayong front yard. May extra space tayo sa harap. And ang ating pinto is nandito. Mamaya, papakita ko sa inyo yung loob. Pero dito sa side na to, etong area na to it's up to you kung gagawin nyo siyang extra space, laundry area. Pero dito, pwede kayong mag-expand. So, another space, provision for expansion. Tapos, itong window na to, bedroom number 1. And then, yung window na yon, bedroom number 2. Pasok tayo sa loob. So, ito po ang ating bungalow. Tuloy po kayo. So, ito po ang ating living area or living space. Again, mataas po ang kisame ni PHIRST Park Home. So, yun po yung isa nating trademark sa mga units natin. Mataas po yung floor to ceiling. And also, malalaki po yung mga bintana natin. So, maliwanag, maaliwalas. Kapag gusto nyo pong medyo magtipid ng kuryente, buksan nyo lang po yung mga bintana. Okay na po dun, malamig na po. Ito po ang ating kitchen. And then, ito naman po ang ating dining area. So, ito po, lahat po nang nakikita nyo, since this is a dress-up unit, lahat po nang nakikita nyo, or again, inspiration lang po kung paano natin designan yung mga unit natin or yung bungalow units natin. So, hindi po kasama yung furniture, accessories. So, lahat yan hindi kasama. Imagine niyo na lang po, this is fully finished pa din. Gaya po ng iba natin units. So, fully finished pa rin po yung turnover natin. Painted walls, vinyl planks. Tapos, meron na din po tayong kisame. So, okay, kasama na rin po yung ceiling. And then, also kasama na po yung mga provisions natin for outlets and cables. So, pasok po tayo sa bedroom number 1. Nakita niyo naman po guys, sobrang laki. And perfect po yung bungalow units natin kapag sa mga clients na ayaw ng second floor. So yung mga ayaw na umaakyat, kunwari medyo masakit po yung tuhod ninyo at ayaw nyo na po umakyat sa second floor. Perfect po sa inyo si bungalow kasi malaki pa rin po yung unit natin. So ito po ang ating bed, and then mataas pa rin yung ceiling. So, pwede nyo pong sagarin yung storage. Pwede nyo pong lagyan ng cabinet sa taas para ma-maximize natin yung space. So, this is bedroom number 1. Yung bedroom number 2
natin, lalagpas muna tayo sa kitchen tsaka sa dining area. So, ito po ang ating bedroom number 2. Guys, ang ganda ng design dito kasi tignan nyo. Ang ganda, no? So, this is bedroom number 2. Yung kama na ginamit natin dito is queen size. So, nakita niyo naman, kahit queen size yung kama natin, marami pa rin walking space. Maluwag pa din. So, after bedroom number 2, punta tayo ng CR. Again, kasama po ang tiles, shower head, toilet, tsaka sink. Tapos kasama na rin po yung provision for lightings, pero hindi included yung lightings natin. So, yung provision lang po for ilaw. So, this is our restroom. And then, for our service area, so, pwede po kayo dito mag-laundry area. Dito nyo po lagay yung mga sampayan nyo. Or dirty kitchen, pwede rin po. Kunwari maglalagay kayo ng washing machine dito. At dito na yung gripo. So, pwede kayo maglabas dito sa service area natin. Okay, so, ito po ang ating first ever project first ever bungalow unit. So, yung lot size ni bungalow, kasing laki siya ni single attached ni una, which is 88 square meters. So, perfect. Again, perfect po sa inyo to, especially sa mga clients ko na mag-retire na, soon to retire, and gusto ng retirement home. Para hindi na po kayo aakyat sa second floor. Pero guys, that being mentioned, yung bungalow units po natin, expandable. So, pwede siyang i-expand either horizontally. So, pwede nyo pong i-maximize yung space natin sa side. Or gusto nyo magpalagay ng second floor. Eventually, kunwari, papamana natin yung unit or lumalaki yung family natin, gusto natin ng second floor. So, pwede po tayong mag-expand, palagay natin ng second floor. Pwede po yun. So, that's it for our bungalow unit. Thank you guys for watching and samahan niyo po ako. Itutour ko rin po kayo sa mga ibang units natin, namely single attached and Calista unit.